Hello guys, good morning. Ito na naman po tayo for another edition of Promel TV. Bago po ang lahat, salamat po sa mga patuloy na sumusuporta. At sana po i-share naman po ninyo yung mga videos ko and then yung channel ko. Sana po pasuporta naman po. Anyway, natatandaan niyo po ba ito, yung binili po ng asawa ko na snoring device para daw po hindi maistorbo yung tulog at makatulog siya ng maimbing. At ang isang katotohanan po rito, para din po sa inyong abang lingkod. Ayaw po niya tayong maghilik kasi masama po yun eh. Sobra daw po lakas ng hilik ko. So concerned din po ang asawa ko sa akin. Anyway, after using it for almost, ginamit ko lang po yata ng mga 3 days. And pasensya na po kayo, di po kami agad nakapag-update regarding po dun sa review nito. Ngayon ko pa lang po siya gagawin. Honestly, the first night na ginamit ko ito, lalo po akong hindi nakahinga, na-suffocate po ako. Lalo pong lumakas yung hilig ko. And I think, hindi po siya, kung ako po, hindi ko po na-advise na bumili po ngayon ito dahil honestly, mahal din. Medyo, pricey po siya. Medyo mahal. And then, hindi naman po talaga siya nakakatulong. Lalo po akong naghilik. And so, kaya ang ano po natin dito, ang review po natin dito is, I think, 1 lang din po. Kasi hindi naman po talaga siya nakakatulong, honestly. And tignan po ninyo, papakita ko po sa inyo. Yan po yung mga butas-butas. And ang tawag po kasi dito is anti-snoring yung air purifier. Pero honestly, hindi naman po siya purify. Plastic lang din po talaga ito. Wala po siyang ibang halong sa loob. And then, masakit po siya pag pinasok po natin sa ilong. Ayan po. Kasi sobrang laki po niya. And then, mas mahihirapan kang huminga. So, I think guys, hindi po siya advisable. At hindi ko rin po siya nire-recommend para gamitin po ninyo. Anyway, maraming salamat po. And then, happy Sunday po. At mag-ingat po tayong lahat. Salamat!